Persevere, preserve in integrity of faith, and walk in the path of salvation to trace for us through Christ. Amen. Please be seated. Diretto may dinakita. Bishop Fidelis Cayo, salamat Bishop. Parang sabi niya Bishop, parang Fidel eh. Yung isa. We also try to have a dialogue with us today. The pastoral state Yung isa, sino eh? Sino yung isa? Nandito yung may teacher na study also at then teacher ng parokya tayo. Sa kasulat ito, pilgrims of hope. Panamaloy Regalo. Panamaloy Regalo. It's a pilgrimage of hope. Kasaya taon 2025, Jubilee year. That's Pope Francis sa Ilabayto, ating tayo mga pilgrims of hope. Sa tamang tayo Jubilee of hope. He wants to remind the whole world that there is hope. Kanya ang gano ang mula sa tatanan tayo. Nung magsasakit ka, there is hope na namin ka. Nung manihirap ka, there is hope. Maginawa ka. Nung wala'y problema, wala'y sasakatan mo, there is hope na nampasan ka. There is hope even in darkness because sometime the light will shine. Kanisayan ako sa pagmamon, anin ng kuya hope. First, fiesta ka and St. Ildefonso. Apat bulan-bulan siya at Malasiki. Ganda naman, agay ng libet ko. Tanang ako na libon, anin ng ko nagdakal yung butaw, yung libon. Sa ipan ko, there is hope. Hindi manalit mo, nagdakal na laki sa aking libon. Sa ipan ko, there is hope. Pero natatawin lamang. Kalisay na yung basara ang gano, marimamaho namin nagdakal, danan mo sa simbahan, sa ipan ko, there is hope. Kanya na, brothers and sisters inside the world, let us celebrate this, the truth that there is hope. Kasupa ng isa, kasupa na solemn blessing, akayo nais. Tagawag tayo sa induction na sana stewards ng Parish Pastoral Council tayo. Aray barangay, ilan tayo ay certificate na sana mga managsilbi. Aray servant leaders sa mga barangay. Aray yung interest na parokya tayo. Si Karaman Suilano tayo at simbahan. Tanawag ang pagkakas sa kurayang servants. Dito lang daw kasi So palagi sa tayo parokya. Kaya sige, susunod tayo, ano tayo ay